Welcome back mga idol, Admin LA back at it again for another video. At ngayon nga ay ang pag-uusapan natin ay ang mga dahilan kung bakit tayo natalo kontra sa Italy. Pero bago tayo tumuloy, kung bago ka lamang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-turn on mo na rin ang notification bell para maging updated ka sa bawat uploads ko. Hindi nga naging maganda ang resulta ng unang laban ng Gilas kontra sa Italy. One-sided game nga ito at natapos ang laban sa score na 62-108 in favor of Italy. Masakit nga ang pagkatalong iyon, pero ano nga ba yung naging dahilan kung bakit tayo natalo? Ang una nga na napansin ko ay noong first quarter pa lang ay ang tagal mag-react ni Coach Sheng. Inantay muna niya na makalayo na ng sobra ang Italy bago siya tumawag ng timeout. Dahil nga dito ay hindi na muling nakabalik sa laro ang Gilas. Well, siguro ay sasabihin ng iba na kahit na tumawag ng timeout ng maaga ay hindi pa rin magbabago ang resulta. Pero sana, at least baka naman dahil doon ay pumalagpalag naman tayo. Pangalawa, lumabas sa laro kontra sa Italy yung kakulangan natin sa practice. Hindi ganun kasolid yung ball movement sa opensa at maski yung depensa. Halatang halata na kulang sa chemistry ang team at nagresulta nga ito sa 23 turnovers against 13 para sa Italy. Sobrang kabaliktaran talaga yung nangyari. Sa ginanda ng ball movement ng Italy ay kinapangit naman ang atin. 10 assists lang nga ang meron tayo compared sa 30 assists ng Italy. Pero ano pa ba ang e-expect natin? Almost 2 weeks lang sila nakapag-practice ng kompleto. Dahil lang naman yan sa full support kuno ng PBA. Kaya naman, maraming salamat sa PBA. Yan nga ang naging resulta ng full support ninyo. Pangatlo, hindi na-maximize yung bigs natin, lalo na si Junmar. Gaya nga ng sabi ko sa last content, itong laban kontra sa Italy yung best time for Junmar to prove his worth. Pero hindi siya masyado na-maximize dahil hindi rin siya masyado napapasahan ng bola. Kung mapapansin nyo, kayang-kaya ni Junmar yung bigs ng Italy and he is also playing smart basketball. Meron ngang isang situation doon na na-fake ni Junmar yung big ng Italy pero nakarecover pa rin agad at nasupalpal si Junmar. Pero noong sunod na nagharap sila sa ilalim, dahil sa nangyari before, alam na ni Junmar na mas kailangan pa niyang idiin kaya ayun, na-foul siya nung big ng Italy. Well, I'm not saying this dahil SMB fan ako. Pero sana ay ma-appreciate ninyo si Junmar. He can compete sa international stage. Hindi lang talaga siya yung focal point ng offense. Halos yung field goals nga ni Junmar is coming from an offensive rebound. Talagang sariling kayod lang niya. Pang-apat, hindi rin naging maganda yung balasa ni Coach Sheng sa mga players. Kahit na nagkakalat na sa loob si Ravenna, hindi pa rin niya ito pinapalitan. Sana ay sinubukan niya ulit si Baroka at si Polly. Panglima, outside shooting. Yun talaga yung pumatay sa atin both ends of the floor. Gaya nga ng sabi ko sa last content ko, ito yung isa sa strength ng Italy at pinakita naman nila ito. Kapag kumasa na sila sa tres ay automatic na. Unlike sa atin, puro bukol na ata yung ring sa dami ng sinala nating tres. At ito talaga yung isa sa dahilan kung bakit sobrang laki ng lamang ng Italy. We gave up 15 triples and we only make 3 triples out of 23 attempts. Sa 12 triples pa lang na difference, eh 36 points na agad yun. At kung hindi ako nagkakamali, noong 4th quarter lang tayo nakashoot ng 3. Dito natin na-miss yung service ni Marshall Lassiter at Matthew Wright na hindi nga nakasama sa final lineup dahil sa injuries. Well, sasabihin ng iba na pang PBA lang naman yung shooting ng dalawang to. Pero stat-wise, Marshall can shoot the lights out sa international game. Sa huling dalawang windows, 12 sa 19 na tira ang pinasok niya, which is 63%, not bad. Kaya lang siguro ninyo nasasabi yan ay hindi niya nagagawa yung mga 7 to 8 3-point field goals na ginagawa niya sa PBA. At ang dahilan nga dyan ay limited lamang yung tira na binibitawan niya. For Matthew Wright naman, under coaching, hindi pa talaga siya nagpapakitang gilas. Pero noong under siya kay Coach Chot, nakita naman natin na kaya talaga niya. At ang panghuli ay si Kuya Andre. Hindi nga naging maganda ang laro niya. Almost triple-double na siya.
having 15 points, 10 rebounds, and 9 turnovers. Yes, 9 turnovers yun. Kinakailangan natin yung Andre Blatch na naglaro noong last window against Kazakhstan. Kahit yun lang sana, papalag na. Pero after naman ng game ay naging aminado si Kuya Andre, kaya naman tiyak na babawi ito sa mga susunod nating laban. So yan lang mga idol yung napansin ko. Kung meron pa kayong maidadagdag, comment nyo lang sa ibaba para mabasa ko. At ang positive nga lang na nakita ko sa laban contra Italy ay yung larong pinakita ni Junmar at Bolic Perez tandem. Mga walang takot sumalaksak kahit na malalaki yung kalaban. Mas kinakailangan pa natin ng mga players na katulad nila. Future is bright naman ito dahil tiyak na sila yung magiging backbone ng 2023 squad natin. At hindi pa naman dito natatapos ang lahat dahil may dalawang natitirang laro pa tayo. Contra Serbia mamaya at Angola naman sa isang araw. Manalo or matalo, proud pa rin ako sa Gilas. Basta ibigay lang nila ang lahat at bigyan nila tayo ng magandang laban. At sa mga haters dyan, manahimik na lang kayo kung wala kayong sasabihin na maganda. Huwag rin sana natin i-compare yung Gilas ngayon sa Gilas noong 2014 World Cup na gumulat nga sa buong mundo. Ang kagandahan kasi noong 2014, sobrang haba ng preparation time nila at marami ring training camp at tune-up games na sinalihan. Unlike ngayon, walang wala. We knew we were coming into this game as the underdogs, but we would have wanted to play it in a better way, and even if we lose, we would have wanted to play better than we did. Dear Lord, we thank you for this day. Thank you for this opportunity just to mentally lock in, dear Lord, to come together and just enjoy these hours before the game. We ask you to continue to guide us and protect us, and just allow us just to enjoy this experience together, this special group, once-in-a-lifetime opportunity. We thank you and give you all the honor and all the praise. In Jesus' name we pray. So that's it mga idol. Shout out sa idol of the day natin na si Jeannie Martinez. Maraming salamat sa mga nanood, lalo na sa umabot hanggang sa puntong ito. Kung gusto nyo pa ng ganitong content, hit nyo lang yung like button para malaman ko. Pwede rin kayo mag-comment ng suggestions ninyo sa ibaba. And don't forget to hit the subscribe button if hindi ka pa nakakapag-subscribe. I-ring mo na rin yung bell para ma-notify ka sa bawat uploads ko. Huwag mo rin kalimutan i-like at i-follow yung ibang social media accounts ko. Hanggang sa susunod na content mga idol, Admin LA, peace out!